Welcome back mga kabros. At ngayon ay muli tayong mag-share ng panibagong video tungkol dito sa Toyota 2KD. So, ang problema nito mga kabros ay hindi mapaandar nitong kasama ko, so hirap siyang paandarin. Na-trouble siya, sa madaling salita ay na-trouble siya dito nung aking tingnan dito sa scanner. Yan, sinalpakan natin, nakita nyo lagi siyang naka-check engine. So ang nangyari, ito ang lumabas mga kabros. Yang camshaft po sensor circuit na yan ang talagang problema. Startability malfunction, coolant, camshaft possession circuit. So yan talagang problema mga kabros. Yang P0340 camshaft possession sensor. So ngayon, ang isa sa titingnan lang natin dito, yan, ang isa lang sa titingnan natin dito mga kabros ay yung camshaft possession sensor. Mamaya pagkatapos yan, papakita ko sa inyo kung bakit hindi siya umi-start, dahil gawa ng ating camshaft possession sensor ang itinuturo ng ating scanner. So kaya antabayanan nyo. So ngayon mga kabros, ang gagawin muna natin ay itatry muna natin tong i-delete itong mga fault code nya. Titingnan natin i-erase siya. Yes. Okay. Sabi niya erase succeed daw. So okay. So tingnan natin ngayon ulit sa read fault code tayo. Fault code ulit tayo. Okay. So okay. So yan. Okay na. So tingnan natin yung red fault code. O yan, nakalagay no DTC, so wala na siya, na-erase siya. So ang gagawin natin, i-start natin to para malaman natin kung talagang may check engine pa rin o wala na. Yan mga kabros, ating ika-cranking, titingnan natin kung magka-crank siya. Yan, tingnan natin ha. Yan, may check engine pa rin, nakita nyo nag-crank pero may check engine pa rin. So subukan natin yang patayin natin ha, tapos i-on ulit natin. Tingnan natin kung ano na naman yung nag-check engine talaga. I-sure lang natin mga kabros. Gusto ko lang i-share sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung ano talaga itong ating nagiging problema dito sa sasakyan na to. So yan, Toyota. Okay. So other area tayo. Yan, other area. Medyo mabagal lang tong scanner natin mga kabros kasi low tech lang to eh. Pero kahit ganito, ito nakakatulong rin siya. Manual select lang tayo. Engine lang naman ang kailangan natin eh. Yan, nakita niya mga kabros.
i-red pole coat uli natin. Yan kita nyo, bumabalik siya. Camshaft possession circuit, sensor circuit. Yun at yun pa rin talaga mga kabros. So ang gagawin natin, hahanapin natin yan kung anong problema niya, kasi baka mamaya nag loose connection lang o kaya hindi na nakasalpak ng maayos. Tingnan natin mga kabros, kasi pwedeng wirings, pwedeng naputo lang yung wires doon sa socket, o tingnan natin mga kabros. Kasi pinabayaan ko lang kasi itong bagong kasama natin, hindi naman to mekaniko talaga, baguhan lang, nag-helper lang. So yung camshaft possession sensor, makikita natin dito sa bandang baba na to. Nasaan ba yun siya? Yan mga kabros. Ayan ito mga kabros. So nakatanggal. Ayan yung socket nya. Ayan mga kabros. Ayan yung camshaft possession sensor. Ito. Yan. Ito yun siya. So nakatanggal siya. Ayan nakatanggal yung socket. Kaya umiilaw siya ng umiilaw. So ibalik natin ngayon. Yan. So yun, tingnan natin mga kabros kung mawawala na ba itong ilaw niya, alarm niya, yung check engine niya tungkol dito sa ating camshaft possession sensor. So obserbahan nyo yan mga kabros ha. So ang gawin natin, i-erase muna natin. Erase muna uli natin to. So erase. And yes. So erase, succeed. So succeed na. Okay natin. And then i-on natin ang susi, tapos paandarin natin. Ayun mga kabros, nakita nyo, nawala na yung check engine nya, di ba? So yun lang mga kabros. So titingnan natin ngayon dito sa ating scanner, babasahan uli natin, titingnan natin kung bumalik pa ba, o baka mamaya doon nawala na sa check engine light natin pero naka-record pa rin doon sa ano nya. Kailangan ma-erase natin kung may naka-record pa doon. Scan natin. Wait lang natin mga kabros. Mabagal lang itong scanner natin. Nagawa ang Diyos mga kabros, baka mapalitan natin ito ng mas medyo mabilis-bilis na scanner. Red pole coat. Ayan mga kabros, wala na siyang DTCs, wala na siyang pole coat. Ayan. No DTCs. So okay na siya mga kabros. So yun, ganun lang mga kabros. At sana mayroon kayong natutunan dito sa ating ginawang ano na to. So tanggalin na natin yung ating OBD.